Hi guys! Welcome back to my channel. Narito po muli tayo ngayon sa bahay namin at walang ginagawa, walang magawa at walang gagawin. So ngayon po, dahil wala tayong masyadong magawa, wala tayong ginagawa at walang magagawa, gagayahin natin yung cookies ni Chris Morocco. Yan. So, bago tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please hit the subscribe button. Click mo na rin yung notification bell para notified ka pag may bago akong upload. So, let's go! Umpisahan na natin ang paggawa ng cookies ni Chris Morocco.
Ito na po yung cookies natin. Luto na. Hindi po ako mahilig kumain ng matatamis na kagaya nito. Pero dahil nakita ko doon sa Bon Appétit Test Kitchen, madali lang siyang gawin at hindi siya ganun katamis. So, titikman natin. Crispy yung side niya. Pero yung bandang gitna po, medyo chewy. Chocolate pa ako sa nguso Chewy yung gitna niya, malambot. Hindi kagaya ng ibang cookies, parang pamato. Pamato sa touching. Ito po masarap. So, kung gusto niyo pong sundan yung kung paano ito gawin, ilalapag ko po yung YouTube channel kung saan ko napanood yung recipe ni Chris Morocco. Check nyo na lang po sa baba kung magkaparehas kami ng nagawa. Palagay ko mas masarap yung sa akin compare sa kanya. Salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Paalam!